Welcome sa Matindi Show. May kitang host as usual. This is our pilot episode. Primero ini yung ginibumin. Actually, ginibumin na ni kampanon pa kang pandemic. Kang pandemic yung pa siya pinunan. Si mga gustong magturugtog na may matugtugan. Gamit na gamit ining studio. Kaya dahil uso na ibang tagiraray with few friends. Kaya si Mapay schedule, Aram, same. Si Mapay schedule, magtimbre na lang sa tropa. Kung may gusto ka mong i-reach out na mga original music nindo, solo, rap, or ano, wala ka mo. O si first song ta, nagigibuhon, inot, cover kita. Pero bago ka yan, siguro, may ka naging bala ka na, take it away, si grupo, si Kabus, istorya. Ikaw, pwede ka mag-introduce sa muli, siyempre. Ayun. Ini pala na, this is a pilot episode. Kung pa lang ini yun. Siguro, sa masunod, dire-diretso mo kami bistamang script, pero mabisa daw giaray si grupo ko. Habang nag-copy-copy kami, pa-start pa lang kami kan sa mo yung first song, copy-copy una, warm-up, si King, vocals, guitars, si Tol Abel, and si Tol Alan. Kami si bandang Drum Kells. Siguro dikit na history lang. Ika na King, take charge ng history ta. By the way, kami po ang bandang Drum Kells. So, kami po, actually, halik kami sa ibang banda. So, kami mga drummer talaga kami dito yung banda. Even si Alan. Kung di nag-aaram si iba, ano talaga, drummer man yan. Isalo ko drummer niya. Doon na, mga year 2004, 5, mga 5 onwards. So ako, nagbanda man ako. Ako, drummer talaga ako nagturo. So nag-come up to the idea in Drum Kells. Kasi ako talaga, first station ko gitara. Mag-gitara, and then magkanta, and then composition kasi nga ikaw man akong gustong gibuhon na kanta na di ko lang nagigibo sa ibang banda ko kaya hindi nakaka-preload. So yan, kaya nagibo kami ng Drum Kells sa banda. Ang objective is actually gabos man kami kaya gusto mag-string play. Tapos kami drum. Ako gusto si Ala, si Bel. Ino talaga, gitarista. Talaga ka to. Tapos, nagbukan ng banda. May drummer, kaya ako sila yung drummer. Kaligtaris pala. Ino ko gusto ng banda. Tapos, nagbuka akong banda, may drums ako. Ako sila yung drummer. Apiritan pa nga. May drums lang. Si Alan, sasabi mo ka, ang pinakamaang sa mo yan. Mag-invental pala. Ikaw, Lan, drummer ka talaga dati, no? Tapos na pala ako. Dapat seryoso si Pakan. Kasi Alan, nabistado ko yung katong year 2006. Naling ko siya nag-drums ka to. Kasi gitara din ko. May mga common man na ako katong hindi kabanda ako dati, naging kabanda naman. Yan. Obe, no? Sa pagpadagos, siguro po natala si first song ta. Si first song may bing una kami matugtog ding original ta. Siyempre, si Pagay kang panahon na gin Drum Kells kami. Pero ang taon na kita ang banda? Pre-pandemic eh. Nagpuan pa lang kami, cover mga Nirvana cover band kita, Siyempre, dumang kita sa pinaka-basic na. Nakadakol kami, Nirvana tugtog. Ako katuloy, di ko nakaboses. If influence ko sa Nirvana, kaya ako nagpupunan ng banda. Pero gusto ko mag-alak. Yan, basta puro cover. Nagpunan kami puro cover. Yung inot, actually, di ba kami ito lang mag-gitara ng tulkul.
Hanggang kunyan. O siguro si saro sa mga influence aming tugtog yung mga OPM na medyo harness mo ang OPM 90s na mga music kaya unang-una sa first song Yeah. cover From Soup Dish. Soap Dish. Okay. Soap Dish. Primero ming cover. Let's go! And Matindi Records, Facebook Live 2024. Matindi Show, welcome Episode to 1. The Matindi Show. Episode 1, kami ulit ang bida. Siyempre. Okay, first song. Di niya sinabi, pero may nagsabi gusto yata kasama ka parati. Pero ewan ko naubos na ang pera sa kakalakwatsa. Gusto yata parati ka kasama. Pero ewan ko napapansin mo na yata. Nakakahiya naman, gusto lang naman kitang ibigan. Napapalingon tuwing ika'y dumadaan. Napapangiti, hindi ko alam ang dahilan. Alam kong hindi pwedeng maging tayo. Pero minsan nag-iiba ang ikot ng mundo. Sus Mario Joseph yung tila ay sumabit. Mga Korean na hindi na makalapit. Pero ewan ko pero napapansin mo na yata. Nakakahiya naman, gusto lang naman kitang titigan. Napapalingon tuwing ika'y dumadaan. Napapangiti, hindi ko alam ang dahilan. Alam kong hindi pwedeng maging tayo. Pero minsan nag-iiba ang ikot ng mundo. What's up? Napapalingon tuwing ika'y dumadaan. Napapangiti, hindi ko alam ang dahilan. Napapalingon tuwing ika'y dumadaan. Napapangiti, hindi ko alam ang dahilan. Alam kong hindi pwedeng maging tayo. Pero minsan nag-iiba ang ikot ng mundo. Okay, we proceed naman sa thank you si Ewan Ko by Soap Dish. Actually, pag-iwi ng ang flow kang kanta, lively, relax lang. Tapos, siyempre, OPM, support OPM artist. Yeah. Kaya, we move on, duman na lang. Siguro bago kita magdiretso, rolite na lang itong mga, dahil mga
yung ano inyo, baka magtala kita mga itong mga drummer. Actually, mga ayun, itong mga ikaw nang ginigibutan mo niyan. Dahil, active kita sa pagiging drummer, sa ngunyan. Plus, Yeah. niyo, kita, pero, Experiment rin, man. Pero out of the box na gusto mong gibuhon. Kasi siyempre, Magaling ka sa kaya, comfort zone. tama. O, siguro, bilang mga nag-i-instrumento, sa instrumento na lang kung ano itong tingta, garo signature moves as gitarista, basista. Siguro punan ko na signature moves ko. Gabay na ako habang nag-bass. Okay, ka naman, Jing. ako, mayo mo. Hindi ko na gusto araw mo kasi gano'n akong bagay. Pili ko di ako bagay yan ngayon. Sa tinga, mahilig ka ba sa mga harmonics or talagang ang riff mo stable or pangkagkagan, pang bluesy ang playing skills? Ako di ko aram, kasi siyempre dakol man akong mga influences ng mga genre ng music. So, kung ano lang, baga, aram to, baga, itong term itong, kung ano lang tong bagay na gawa basic pero feeling mo magayon. Pero ang magayon sa mga kantata sa drum girls sa mundo, iba-iba. Ako bago sa itong garo, araw ka rin tanugan, iba-iba. Maganda boost. May iba-iba niyan. May rak-rakan. Aragat. Pero mo rin yung fairness sa yung drummer niyo. The best. Yo, adal. Kumbaga, bilang kami mga drummer na, pirmiling inanggutan ni Tolabel. Grabe dahil mo na eh. Kumbaga para taraman Ituyaw mo. ko nga, so bago matibahin si niya sa stanza, second stanza mo. Ang angas pa rin matibahin. Kung madamog niya. Maangasin talaga. Sobrang angas. Pero, ikaw ba din alam, paano ka nagsisipras na drummer ka ngunyan? Tapos syempre, makamandram sa indo, di ba? Paano ka nagsisipra? Parang widow type mangyara? Yan ang araw mo, ba siyang drums. May electronic drums siya. Ay, Mayaman. Oh, Nagluluwas na lang yung skill pag nakainom na. Nalawag ka ba? mamam pala rin, ano. O di diretso na si Padot ang kanta. Ini yung pandoming kanta, garo ginibo mini sa during Pandemic. pandemic. Kaya nga yung title niya, actually, pares din sa nangyari. Kasi gano'n ginibutan niyo, yung time na gabos kita, nasa harong lang. No? And yun man siya pinakainitang ginibong original. Ano? So, siyempre, katong nagpupumpong kami mag-cover, tututugtog naman nga kami dyan sa mga kaya. So, medyo short period lang ito nangyari. So, yung pandemic, so, ako personally, kaya parang, siyempre, nasarang lang ako. So, sobrang paranoid. Gabas mo siguro kita paranoid that time. Siguro, what if mag-iba ako ng kanta? Siguro, kung di lang ko si Aldo, di ba, si time na makaaningon, di ba, makaibo lamang. May outlet ba? Yeah, may outlet. So, kaya nag-ibo ng kanta. Ako ang side comment ko naman sa pandemic is, ako man kita nga. Nag-start kita 3 years ago katong kantang ito or more pa. Pero mawarig si mga attacking, lalo si Pakalit ni Tolabel. Ano to lang ginamit mo naman lead na style na lead. Years ago from now. Dahil sa totoo pa, di mo talaga totoong skill. Dahil talaga. Ano lang to? Sambang. Alam mo lang, skill 1 to 10. No? Hindi talaga pare, kumbaga, nagigibo akong rhythm, itong araw katong rhythm. Tapos, sasabayan ko, pag sala, syempre, aram ko man. Yeah. Pero aram lang natin, kaya baga, iba si So yung sabihin, buong production technical na kaming araw sa yan mga bago. Actually, gabos na adlib ko baga. Ano lang. Pero, basta. Poste lang. Mayo man talaga kung aram kayo. Hey man, gabus man kita. Pero magayon. Siguro na lang, padawag ko na lang sa inda. Second song may, Pandemya. Pero pinakainot na hindi mo may kanta. Dapat iniba. Okay, bago na lang ito. Thank you. Title po, Pandemya.
Okay, welcome back. Ikaw naman daw, tulalan magtaram kang pantulong kantang. Ano Yeah, anong masabi mo sa, sa makitang muli? Sa kape, mapait. Mapait ang kape kasi syempre may asukal. Di ano experience mo? Yeah, experience mo sa yung next song ta, in original. Experience mo si output, si naging si input mo man din sa pag-ibukang kanta. Diba? Okay, ganda na lang. Okay, bad attacks. Bad guitar na. Actually, ini ang pinaka-paborito kong kanta. Sa Gabos na Kumputa. Ini, tapos pandemya yung duwa. Ano? Basta, Si ano lang. si dating Si niya, impact sa'yo mo. siguro si nagkaganaan tapos i-rate. Sa yung pinaka-trip ko sa mga kompo. Ako man, regarding mo di kayo makita ko original tap. Ini pandua. Ini na-inspire ako nagsulat ng kanta. Dahil kasi that time, itong kasagsagan kang presidential election ba? National election. Arab naman niya na sa mga taga-Naga, mga Alculaan, mga special taga-Naga. So, doon katang sarong taong mag-aral for the highest position para sa Pilipinas. Arab naman niya kung sinsa. So, na-inspired ako na, parang yung pagkakataon na parang magkakalit na yung album. Kato yung leader na Arab na sa Kuya, syempre. So, ibig sabihin sa kung makitang sa title ko lang makitang yung parang, huwag mo kasing maging specific. Siyempre, mga ibabang kaya dapat hindi. Pero tinugtog to siya katong Grand Rally baga na Iyo. ni Madam Lenny that time. Okay, yun nga si Bakalo ka doon. Bigla nag-agi si mga Basta, tira mo sa monitor ta. Okay na. So, moving on, duman sa makitang muli. story Siguro, behind, yun nga to, makita mo muli na parang, pagayun, ano siya, very positive ang message. Iyo, positive. Though rock siya, pero ang flow, saka amor duman, saro pa, si backing vocals ko. Okay, siguro, padalan na lang makitang muli. yes, okay, thank you. Our third song, makitang muli, padalan nito. Let's go! Let's go. Hello, sir. Thank you. Again, kami po ang Drum Toss. So, our next song is Salik ang Pugeri Sumuya. So, title po kani, Makitang Muli. The D, the R, the U, the M, the C, the L, the E, the S. We are the drum girls. The D, the R, the U, the M, the C, the L, the E, the S. We are the drum girls. The D, the R, the U, the M, the C, the L, the E, the S. We are the drum girls. The D, the R, the U, the M, the C, the L, the E, the S. We are the drum girls. Sa pagdati ng buhay, kapularan ay naghihintay. Ang hinaharap na siyong may idikta kung ano nararamdaman. Sa muli at sa uli tayo'y magkita, at huwag tayo ay magsasayawan. Malapit, malapit ng masilaya. Halika ating pagsaluhan. Makita muli may mag-asasa. Hindi ka mag-isa. Umahon ka, magtiwala lang.
Okay, sige. Sa pagpadagos ta sa siguro kung sa nagayon naman sa makitang muli, ito. The best si flow kang music video man. Kaya kami malang maumata syempre gibo mi alangan. Iyo. Alangan kasuyaan mi si kanta. Siguro kung mailing nyo sa likod kang mga camera mi, yaon si inspiration mi, yaon si Gitchit. Ano lang ni Kaway Gitchit? ka lang. Yan sa loob mo, wala yan. Next song, story ka na yung next song to perform ka. Para, syempre, alos ka mo sa kanta, gibo mo rin, kaya si kanta mo, si di nila alam, then si gibo mo atake naman sa mga drum line, si the rest, take it away. Di nila alam. Yan. Yung kantang iyan, so, ito nga hindi ko natanda sa sinabi ni si Jiris ba, may different atake si mga kantang ginigit. So sabi ko, what if mag-give man ako ng sarap man na medyo dark siguro, parang arcade. So parang behind the bright color na ako katapat. So di nila alam, parang simple kita ba kaya, naisip ko lang, may mga kanya-kanya may mga kanya-kanya itong inaagihan. With regards to when napapanahon, and then, yun naman actually yung papanahon, yun lang talaga masyadong na-broadcast. Yung depression na inaabot baga. May kanya-kanyang depression kaya kita baga. May kanya-kanyang level. May mga taong minsan hindi kita naiintindihan na kung anong experience ta. Hindi may pangapang sa dili mga katamisin, nabot naman yung istorya sa iba. Even ngayon sa pamilya mo or even sa mga agong talit naman din ang kwento. Kasi ang pimitang inisip, hindi daaram hindi daaram, baka hindi maintindihan. So kaya nagkama ako duman sa lyrics na araw ka ni itong mga taong dindo. Para siyang si lyrics kasi hindi nila alam kung madadagbagan nila doon siya kabaliktaran pala. Doon siya kabaliktaran ng mga lyrics. Kaya iyo to. Siyempre ako yung mga kapatid ko. Precious, sarili, tours, so na-apply lang din. Hindi, parang general ko na rin yan. Walang sa kuya na siyempre. Grabe na ako sa kanya. So parang generalize ko. Medyo very, sa kuya kaya si team-wise kang hindi nila alam is pero dark sa kuya. Yung sinabi na si Rizzo ni Tolkien. Then transpose mo into music. Medyo halabaw nga baga to, pero 6 minutes itong kantang ito. Pero all in all is magayon. Siguro para mahal nila, dawagon na lang nila si Day pa, next pa. Si di nila alam Kita para maintenance tapos ako duman si mahiling din naman din si Atake kang gitara kung paano man Dragon ko. maintenance niya si guitar line niya naman. Alan, si drum niya, si bass, diba? So, doon yung next song ni Bume. Okay, next song, hindi nila alam. Our next song po, Alimang po galing sa Moya. Title po, Di Nila Alam. Minsan ako'y
Again, welcome sa The Matindi Show. Pero abangan ta pala na, no, sa hanggang pa shout out, sorry. Naka-interconnected ini sa iba-ibang mga page ko man. Kaya siguro sa lang sa nahihilingin doon. Pero shout out sa ito. Sigurado may ma-reply sa ito sa pag nag-message ka mo. And ano lang, si gusto lang sa mga tropa, welcome naman sa Quality Schedule ka lang para Matindi Show ta, madire-diretso ta. Rurumasa na kita. Happy Friday pa lang sa Duyaga, boss. Yes. Enjoy tayo niyo. Thanks guys, it's Friday and yung mga burukas na mga gimikan, siguro after kanyo ta, amay na lang kami. Diretso na kami kung sino yung mga gimikan. Siyempre, dapat tapos ang obligasyon sa araw. What? Okay na. Yeah. Ano na, discuss tayo yung next song ka, ini Rascalon. Ano, may ginibo kaming MTV kanina. Kung nilin nyo nakapost dyan sa YouTube, itong Rascalon. Alam mo na ang model may kayan, si Digit. Siya inspiration behind sa muyang MTV. O itong Rascalon, anong concept na kayo ito? Rascalon. So, yan. Original song sa mga Rascalon. Di ba, Bicolano word. Bicolano word baga, Rascalon. So, nagibo ko man kanta. Dahil din, isip mo kakaki pa ako, di ba? Kakaki pa kaya ako. Clear niya akong naangot, di ba? Gabos mag-gawa kita, no? Ika lang. Inamay mo kami. Kaya mabuot kami. Hindi, itong mga bagay na mga matatandaan mo niyan, na may edad-edad na kita, nakaki ka pa itong isang lousy yung pabagaan. Isang lousy, kung saan si ka nakakaapo. Ako, abinado, nagigibo ko yan talaga. Mga simpleng bagay, sinubo pa lang mo bakal sa kandahan. Minsan nalilingaw ka kahit po nung pag-ilista sa papel. Minsan pag nililista mo pa yan, susugutan ka pang nanay kaya pag nilista, pag pinautos sa'yo, minsan hindi mo lang gumalip. Iba-iba na. Ikaw sa tindahan ba minsan yung mga yan, hindi nga ako. Babalik ka na naman, di ba? Nangyari sa kuya, ito lang. Ako lang kaya, di ko lang, ako aram ko man yun. Nasugo man ako. Pero di ko lang aram kay Tol Abel. Pero nalog ko rin yun. Pero teenager na to sa college. Kasi di ko aram ang akang-aki niya. Ay ka man, Tol Abel, ano man, akang-aki ka pa. Eh, basta natandaan ko at sumakit pa ko. Nakulong ka ng chicks. Ay. Nagkakada kong pampagupit, nagsini ako, kabanado man lang kato ang sini. Ay, ibig sa bulugan, sa sinihan. Sa sinihan ako nagdiretso. Dagduman ka sa Vic Theater, no? Sa El Rey. Sa El Rey? Elba ba yun? Pero di ko na inabot ang gala. Ay, Bitsara na grabe kay ka Labo. Inabot ko kaya DVD. Sa baba, mga DVD na. Pero Beta Max pa inabot mo. Ay, itong kay Vivian Bellis sa kay inabot mo. Si Elizabeth Oropesa yung nagkidalagan. Tsaka inig sa kanta kasi, kaming drum course, sanay kami sanay kayo magharaputan kung anong sunod na kanta, ano ang team ng kanta, ano ang dalagang ng kanta, diba? Ayaw kita kanya. Para magkakago ng idea. So yan. Kaya nag-ibot ng Rascalon. Ang magayon manigi sa Rascalon, tanong pero siya early Foo Fighters ang pakatanog. Yan, saro pa yan. Medyo ang speed niya, may mga poste-poste mandaan. Pero magayon, medyo, ito si typical na, yung si pinakarakrakan tang sa gabos na mga original. Kaya pala ongoing pa man, sa gusto mag-support sa Muya, sa Spotify man ito, album yung mandaan ngayon, siguro grab na lang yung doon. Ayun, actually, di ba kaya siya na gusto nyo lang siya ilag naman sa platform na ito para lang ma-advertise na din. Ito kaya di man masyadong 100%. Sa record talaga, itong level DIY. DIY lang kaya ito. Meron lang siya backyard studio. Ano ka nagiging mo? Yeah. Backyard studio, si kung ano lang sinanodan mo sa internet, yun lang ito. YouTube University. Baka may mag-sponsor dyan. Diba? Yaw lang kami dito. Yaw lang receipt pa dito. Baka naman. Diba? Bali mo mag-sponsor mo yun. Sa kuya ako diba? Thank you very much. Thank you in advance yan. Siguro para diretso na. Gago nito. Rascalon.
Rascalon, Kalisimuya. Enjoy! Drum ko ulit. Drum si Alan. Lan, say hi. Si Abel on guitar. CJ on bass. Yes, sir. And King on Vox. Kami po ang drum calls from Legacy. Yan. Saka initikang saldang sa kuyang nagirumduman ang sugo sa kukang sa kong ina. Dahil ko pala naintindihan, dali-daling nagulit, di surat sa papel, dire-diretso na posiring sa gitna, imamen. Minsan ako iligaw, lalo kung nakulong magagano. Raskalo lang ako, pinas ako. Makagawin ko ayosin matubo. Raskalo lang ako, pinas ako. Raskalo, raskalo. Pagabot ko sa tindahan, di naukos ulistahan. Sabay kuha sa bulsa kang bayan, bigla lahat di nawawala. Pagkikiulay na lang, dahil pag-iusip kay mali, mabalikan na lang sa aga na sana para mali. Minsan ako liligaw, lalo kung nakulong ng tanaw. Raskalo lang ako, tindas ako. Magkagawin ko ayosin madugo. Raskalo lang ako, tindas ako. Raskalo, raskalo. Makikiulay na lang, na ipag-iusip kay mali, babalikan na lang sa aga na sana para mali. Minsan ako liligaw, lalo kung nakulong magagano. Raskalo lang ako, tinas ako. Magkagawin pa ayosin madugo. Raskalo lang ako, tinas ako. Raskalo, raskalo. Yep. Next song. Rabason. Si best friend mo, kailangan tol lang mag-introduce kami. Oyo, sige. Kakanta. Bason, ano ni, tungkol duman sa barkada mi, na pirming hinahanap kang ama, minsan nga ni, ipapahanap na sa barangay, ito pala nasa pakulya o sa kuya. Dahil kung man aram, kanto na, aram pa lang kaya. Actually, kung niya nahali pa lang siya, Siya na kaya pag-uulayan kaya gali na. saka nahali, ang yaon pa lang digdi, ngunyan na naman, aram siya kaya, rabason. Dahil siya mauntok sa sarong lugar. Siguro kasi, siyempre, siguro kasi, parang ilang talaga kayo siya. Habag niya parang wanderer baga. Ano? Friendly eh. Selfie nga rin pinanaulak. Friendly maray.
Shoutout pala duman sa nagkuang cellphone ni Pero, Jit. pero alam ko, garuyaw naman sa Kalaboso. Day. Siyempre, pag naglaog, malawas. Kay pa rin dyan, Albert. Night ka. Ibalik mo sa cellphone ni Jit. O sa mga tropa ta pala, nag-antabay dyan. Shoutout sa ito. Mga barkada. Mga Bicolano musicians. Ako yan. Hindi ko na pangaralan pero sige lang. Support lang kita. Excited na tayo nito yan. Tsaka kasi gustong mag-awag mga hani. So, already sa kapehan sa Metal Studio. Metal Lola Studio Cafe. By Cafe. Lumpia and Toron. Dara na lang kamong kape o kaya soft drinks. Pastak. Ayo, pastak lang kamo tapos Pakuryente nga yan. Bala na si Jay sa mainit na tubig. Tsaka may iba naman. Iparin mo si to pa dito. Pang mayaman na pa rin. Tsaka may iba naman. Bakong, di ba, mamam, di ba? May iba naman. Okay, siguro para habang bago na nila itong magayon duman dahil iba duman pero may ibang groove duman. Siyempre, dahil Yung malis parang groove thing groove side. Yeah, groove side. may para pangkiman ngaya, may chicken, sa iba, kompleto, may balad na tanong Parang 16 na kompleto, iba. Pero ang original katong group pala, parang siguro sa karami kang gabus, hali itolala ng concept. Gusto rin mo ba tol lang? Inalian mo kang riff na ito. Free time sa kwarto. Nagano ka sa kwarto pag free time. Record. Ikakalikot. Kukulikot gitara. Yeah, actually sa Edler to Hali, di ba? Quick develop na lang. Quick arrange na lang para each na lang. Okay, dogo ta. Rabasod. Let's go! Let's go. Hello, kayo po drum coach. Next song, Hayag Gal Pusumuya. Titled ka ni Rabason po. Di na bali na ika'y mapupunta
Thank you. Okay, welcome. Siguro bago kami mag-end, si pinakahuriming ginibong kanta. Muna na taon nila ni Ginibong. And may pigluto pa kami mga pirang tracks, pero ulayin mo na si 2024 ni kantang minsan. Siguro ang istorya ni pareng Tol King. Ano istorya mo ka Tol King? Yan. So, syempre, 2024, syempre, parang, syempre, may bago naman, di ba? May bago naman katata. Syempre, halos last year, sige, mas nagpugan. So, nagpo-browse kaya ako ng cellphone ko. Sanay kaya ako mag-record sa telepono sa cellphone. Di ba? Cellphone na may recording yan. App siya. Audio. So, tutod kaya ako, minaaraman na ito. Sa araw kaya, ang ting ko kaya, permi, nagbolos yung kaputing gitara daw, di ako pagtao pag-abot sa family chords o kung ano-ano. So, tutod lang ako magkaputing gitara, mga chords, kung ano di ko maintindihan. Pagdangog ko na, tono man, okay man yan. So, hindi. Actually, simple yung lang ang chord na ginibulig niya. So, di parang, anong lang na chords lang yung tulungan pala na. So, hindi. Pag-browse ko duman sa cellphone ko, pigiling ko, ikaw pala akong 2019 na ano, check ko si date, 2019 pa pala ito. Tapos ko na pala siya. So, siguro kung 2019, di ko alam kung, siguro, that time, siyempre, baka may oras ako katungkal daw na to, natapos ko si kanta. Sinat ko si CJ. Sinat ko si CJ. CJ, may kanta pa ako 2019, sabi ko. Tapos ko siya saya. Tapos sinunod ko na sa GC. Sabi ko, para at least, kung pwede sa Indo, di pilit ang ibuhon. Makapag-materialize na. So, yun man to. So, harayuon siya duman sa ginibo kong inot versus niya. Narayo na. Mas magayon naman yun. Siguro, full band na. So, lyric-wise man, minsan, yun lang, nag-aabot din sa panahon ta. Din sa kuya, personally, din sa gabos mo. Siyempre, may nag-aabot sa panahon na, siyempre, nai-love ko man baga. Yung time na nai-love ko. Isay. Timisi, siyempre. Are you sure ba? Hindi ka sure ka. Sure ako. Yan. So, siyempre, yung ito, kung babalik na sila, in-install na kasuba ko baga, kitang drum fills, may iba-iba katang patanog sa kala from first song, di ba, kay pandemya, pasunod, iba-iba ang atake nyo, bakit iba-iba. So, ini man si time na, mag-iuman daw ako, love song ko ng Tagalog. Di man, medyo, buko siyang heartbroken, but itong, alam mo, good vibes, alam mo itong gano'ng butterfly feeling, kaya mag-nailaw, pero mag-nailing sa rush mo yan, di ba, itong parang, Ito na, matin mo naman. ay, Lalako-lako. Alex, sir. Dahil magayon naman sa kantang ito, ano. Pero ano to sa ginibot na nakainon, halos panduwa niyo na, muna kaya, bigwa kita Di 5 pero acoustic lang na, na love song. Ito, love song talaga. Love song talaga na di man pinusuan ni Tol Abel. Pinabayala kaya di minatag to. Di minabibilog si 5254. Love song na di pinusuan. Kaya, Pero ayos man ito, kung ma-check din doon. Pero sa totoo lang, sa magayon na, gabos makarelate, kung dadahong ba, yawan po lang si, Tibak. Baka Hello pala kay Yusuf. Yusuf. Actually, si Yusuf ang bagay dito. Kada ko ning, pag-ibig. o di siguro panahog na lang si last song ta. And again, bago kami magtapos, after kaning song ninyo, siguro pasalamat na lang sa nag-support sa Muya, sa nagdala, nagtaon ng panahon para madalang kami sa Matindi Live. This is our first episode kang The Matindi Show. Siguro suporta na lang ang mga local music, ang mga takulong kitang mo niya ng mga pidya lunch sa Jibo. Kay Jepoy, congrats sa bagong music platform na mabibili ko siya ng mga local artista mostly. Sa efforts na ginigibo kang grupo ni Roger Palacio, itong crew niya from the Rigmat. Kibola. And Vibe Station comes si Kibola, Vibe Station comes Vibe Stations. Sure.
and si mga other na mga music platform na nag-support, si mga other mga recording na aram ko maginigibo itong pinadito, igaw man silang araw kaning version and other mga local supportan talaga magsela kang naga yun malang ni bukod sa nalibag kita nakatabon sa mga music artist at nakaka-uplift ni pagmati bilang musician dapat sa kita. So for our last song, dogon tayo minsan. Pero before kita mag-end, may sabiw lang sa muya, si vocalist ka Rotonda. Say hi. Okay. Mayan na po kami for our last song. Minsan, enjoy! Peace out. Titled po, minsan. Minsan ako'y napaibig isa binibining ako'y pinaibig pagising agad bubang bibig nanalangin sa nangyari dali-dali bago siya'y umalis pagtungaw sa bintana mukha mo agad nakita. Oh, ang pag-ibig ka naman, ang pag-ibig ka naman. Sa'yo ako'y magsisilbi kahit araw hanggang gabi. Oh, ang pag-ibig ka naman, ang pag-ibig ka naman. Sa'yo ako'y magsisilbi kahit araw hanggang gabi. Kaya gustong magkatabi. Minsan kita'y dinaanan mata'y lumiwanag ika'y napagkaway ako na may natulala. Tinanong ang sarili, ito na ba ang pag-ibig? Nararamdaman tibok ng puso'y bumiling. Oh, ang pag-ibig ka naman, ang pag-ibig ka naman. Sa'yo ako'y magsisilbi kahit araw hanggang gabi. Ang pag-ibig ka naman, ang pag-ibig ka naman. Sa'yo ako'y magsisilbi kahit araw hanggang gabi. Ika'y gustong magkatabi. Ang pag-ibig ka naman, ang pag-ibig ka naman. Sa'yo ako'y magsisilbi kahit araw hanggang gabi. Ika'y gustong